24th of December. So, gusto ko lang i-share sa inyo ang aking simpleng setup for dinner for the night for the Christmas Eve. As you can see the title below, guys, it's about first Christmas celebration at home. Kaya, ipapakita ko po sa inyo ang aming mga iba't ibang decoration sa iba't ibang spot ng house. May decoration. At tsaka, dahil first time namin mag-decorate at home at bago kasi namin nabili itong bahay, kaya isa-celebrate namin ang aming first year of this house. First year Christmas celebration in our home. Kaya without further ado, guys, let's get it started. Muna tayo sa foyer, guys. Turn on ko yung lights para mas ma-appreciate siya. So, tara! Before, mas gusto ko sana yan siya ng garland. Pero next year na lang kasi nga alanganin. Huli na ko nag-decorate dahil nga sobrang busy. Yun lang, simpleng ganyan all the way down. And then, dalawang bell. Ayun. Bell with stars. Ayan sila. Then, going down. Wala masyadong decoration. Next time, mag-tour ako. House tour. Pero ito kasi, since kaka-start pa lang namin, ito muna ang aking papakita for Christmas. Then next is dining. So, ito yung sinet up ko kagabi. Ayan lang. Semi-formal. Ito, binili ko siya sa Mac Ardell, Greenwich. Ayan, nabili ko yan sa Greenwich. Ito din, soundboards. Ito guys, totoo po yan. Totoo yan. Ang ganda lang kasi na. Ayan siya ng accent. Ayan, ito sa candle. Black and white. With the pine cone. With eucalyptus. It's like eucalyptus, guys. And the leaves of the pine tree. The next is here, ready for setup for the drinks, the dessert, for the dessert, and a simple gathering of gifts. It's not a decoration. It's meron kami bibigyan ng chocolates, and dessert, lagyan namin siya ng dessert. Ito, for dessert, tissue, and then cake. Simple for tonight dahil dapat hindi kami dito mag-maximum ng more than 10. Kaya ito na muna. And then this one is the hand sanitizer. Ayan. Ito guys, totoo po yan siya. Isa dried. Matagal na to, 1 year na to, ganyan lang siya. Pero I like the effect of the color kasi siya yung nagkakaroon ng mas magandang kulay. So the next is here. A little decoration. I like this one kasi medyo napaka-warm lang niya. Ayan, totoo po yan guys. Ganyan siya kalaki. Ayan, the lights. Next stop, pupunta ito sa great room or sa receiving room namin. So, ito po. Ayan. Dito tayo sa aming Christmas village. Ayan. Christmas village. Nag-lights yan siya. Hindi siya masyadong na-appreciate. Pero, pagkagabi niya, kung nata yung battery, mag-drain na. Pamaya, halata po yan. Medyo, gusto ko lang kasi talaga uniform lahat. Gusto ko warm. Warm lights lang. Ayan. Totoo po yan, guys. This one. I like the effect of the tradition. I mean, the old combinations of like rustic and the greenery. So, napaka-homey niya lang. Tignan.
Totoo po yun guys, kaya nalalagas na siya. And then this one is a candle holder. I like it. Super cute. And kasi pwede silang matago. So that's it. Punta tayo dun sa family room. So dito ako ngayon sa foyer. Let's go sa family room. So this is our biggest Christmas tree. Ayan guys. This is our Christmas tree. Ako lang guys gumawa niyan. Ayan siya. Ang ginawa ko, kasi since hindi ko pare-parehas ang mga balls, nangolekta ko every stock. Some from Targets, from Home Goods, from Antique Store, Goodwill. Ayan, iba-ibang klase. Sinasbat ko kasi yung tipo may history every piece. Conversational piece din. Ayan, I really like the Scandinavian. Modern, contemporary. I like warm. I love warm light. Kasi iba yung mood mo pagdating sa light. Bells. Ito naman, na-collect ako siya before. Galing yun ng L'Occitane. L'Occitane. So, let's go sa ating Belen. Dito tayo ngayon sa sala, sa family room. Ito yung Belen namin. Nandito siya nga sa front ng fireplace. Actually guys, dalawang set ito. Magkaiba. Pero ginawa namin siya as one para mas ma-appreciate yung buong lawak niya. Tsaka yung every piece niya. Ayan, the Three Kings. Ayan, ito, totoo to guys. Kasi may pine tree kami sa labas. Ayan. Nangolekta kami. Tapos pinapadry namin para magmukha siyang grass talaga. So, ayan, totoo yan. Baby Jesus. Mga malalaki to guys pag ganitong decoration. Premium po ang tawag dyan pag ganyang kalaki. So, ayan yung garland naman namin sa fireplace. Ganyan siya. Nandun yung Christmas tree. Yung Christmas tree. And that's the garland. Lagay namin siya dyan. And then this little candle here. Ito guys, totoo din yan. Kinuha namin siya sa front. Sa front ng bahay. Medyo, tinan mo lang, ano na nga siya. Oh. So, papalitan na naman namin siya.
Ganyan lang. Kaya siya kasimple. Ayan. Here we are now in breakfast nook, guys. Ayan. Gusto ko dito every morning kasi kitang-kita mo yung view sa labas. Ayan. Sa backyard. Minsan nga may nakita pa ako ilang mga deers dyan. Ayan. Simple lang siya. Meron tayong si snowman, the candle, and of course, a little Christmas tree. Yung mga style ng Christmas tree, it's a white Christmas pa rin. Kaya lang.